Site inspection naman po sa itatayong slaughterhouse sa San Nicolas, Pangasinan sinimulan na. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ng site inspection ang mga lokal na opisyal sa San Nicolas, Pangasinan sa iminungkahing lokasyon ng Municipal Slaughterhouse. Ayon sa ulat, sinuri ang kondisyon ng lugar bago ang pagpapatupad ng proyekto. Kasama sa tinignan ay ang kahanda ng site para sa nakatakdang implementasyon. Ayon sa mga lokal na opisyal, ang Municipal Slaughterhouse ay inaasang magsisilbing pasilidad para sa pagproproseso ng karne sa oras na makumpleto ang proyekto. Lumahok sa site inspection ang mga kinatawan ng lokal na pambansang pamahalaan, mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga opisyalan ng barangay. Kasama mo mula rito sa IFM News Sagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.